na ano nag-live ko. Interesa nga yan. Kaya magayong-gayong na. Magayong-gayong ko niya. Hindi rin nga rin saan na gayon. Ay, nasabi, sino yung nalalaki ngayon pa upo? Ay, hindi pwede ha, kaya may magtinira mo. Sa, ano so, okay, amo na yan. Ako na lang, kay baka mamaya. Mag-overtext nila. Kaya, sa iyo yan, ikaw? Lagi man. Sige na, sige na. Ay, aram na ako. Aram mo, inagtagal na. Cover din. Advance sa pamilya na baga. Gusto pa rin siya. Uy, hindi kita to, hindi kita. Kaya mo na po. Gusto ko rin sa jobs. Gusto ko na purawan kayo sa jobs. Diyos ko, pagkatili sa mga COVID. Pato? Hindi pa taas ang mga. Hi, Mike! Pizza! Ay, bawal pala ipaikutan ng ako. Hi, friends! Bawal kayo ipaikutan. Ito kayo. Saday na piya. Hindi mo na sa dire. Kailangan ng bawal. Magluto ka. Hindi naman si pamagpakakaw sa luwang. Hindi na nito na. Ano ba talaga? Abang pangan talaga. Abang sa ano? At controlling yan. Abang pangan ng imo. Soft mind na ako. Ito na ito. Mula tayong bato. More than God. First 1,000 days. Golden window of opportunity. Oo. Pag-ano ko ng golden opportunity. Parang mauna ko kasi sa opportunity mo sa mga. May pa first 1,000 days. City. Panaramdaman mo siya. First 1,000 days. Para may lesson man siya sa ako na di ko siya makalimutan. Gusto pa ka, entero mo na naging entero ha, pag nagdaghan. May meron sira na aday. Making me hungry. Let's eat po. Pinag-abay mo siya ng sige doon. Naman na yung course mo. Naibig ko sa dito ko sa maski natawa lang ng iraw sa ikot mo na rin ako dapat na rin. Pagkain sa t-shirt mo, mahalin. Mahala pa mamahalin. Paninisay. Kasi din sa yellow tag. Kaya din kasi doon siya hindi ba ga? Kasi parang kaiikot sa akin din ko. Wala, pampal.
iwas na yung pagkailan sa may mga para Oo, gusto may ko resort kami ka. tubig. Para pag makakamala. Arang maganan pag namarang. Para Ito sa may Boran. Abay. Sabi na mga. Yan rin sa kung may kasalaman. Hindi ako ang dito sa nakita. maghihapong klase sa aga. Legit yun. Pilipino pa rin. Hi, Bobby Johnny. Hello from Spain. Hi, Bob. From Spain. Kada nakaubos yung plan life. Artista. Kayang baga. Saan? Nasa pag may mga music na copyright. Copyright. Kaso nga na, pwede ko naman siya mag-ihal yun. Kasi lang ako sa amin. Tawag trabaho. May buwan lang sa amin. Paano kalagin ako sa Kapag ako ano, copyright. pag sa phone lang. Kasi lang sa phone. Sa Luzon, biyahe ka na. Ay, wow! Salamat. Advance happy birthday. Thank you, Kuya. Yummy. Ha? Tubi na. Tubi na lang. Kapiniton. Ibig sabihin. Mas, abo ko may gusto ko pa ito na ano. Pwede yun. Yan din na lang, Kuya, sa ako. Ako lang. Ayun, nasa ito na milk tea. Green apple. Fine. 29 ounce na. Ay, 16 ounce. Mabayad na? Bayad na? Ah, Antin, heavy sa ano, green apple. Ito na daw na. Akaw na. Oh my God, no, I'm starving after sick. Thank my, oh my. Yeah, I sorry. May ano talaga, may design. Website. Sabi mo kanina, dali si Cherry naman mo, kaya wala si Nina. Tawagan mo kami sa music. Ano na, punta ko lang pag-entertain. Sirapan lang may kagustuhan. Ay na, ginusto ko yun. Pinsoy? Ito naman ba? Pero pag inandas ako na press, gugustuhin ko yun. Para wala natin. Nalo pa man. Ito na press. Walang halong kimikal. Harap-harapan yan ha. Alive talaga? Alive talaga. Borda ko yan. Ako. Kaya press, yung bawat salitang bibitawan pag-aralan. Yes. Kaya ating nabitaw, kalaban. Thank you. Thank you. Naiintindihan niyo bang sinasabi namin?
Ginarot si ano ha? Ginarot si Pres. Ano ka niya? Alam mo ha? Burger siya. Ito lang ka, ano. Uy, ang pizza. Wala man lang, puro filter. Kailangan alam chemical yan. Nalay talaga, nalay. Hello, beautiful. Good afternoon to you and good morning from the USA. Thank you po. Erich from USA. From USA. Nay mo dako? Ayun na pagpasalamat. Nay mo dako. Sinadya ko talaga ng mas. Alam mo, si ano, si Quiz. Sisiligan mo. Sisilig mo gulay. You are so welcome. Huh? Sino ba yung pasok pa Mas late na yan, ha? Ang buka ito niya, sila ba? Sabi nga sa ako, tinibang ako kanina siya. Bata na yung Chat nga sa ako kanina. Sabi, may bakuna din. Naluto mo kayo chat si ma'am. Sabi, nag-chat sa ako. Nag-sorry siya pa daw. Ching-ching man yun. Saro lang ang sapor eh. Traumatic ka mo. Hmm? Ang sa'yo, wala sa ako, timbang. Tama lumatid ako sa bata. Pwede na pa magbatog sa naalagaan na bata. Para yan ang sa documentation. Mas kilima na parang alagaan. Ha? Mas kilima sa inyo. Oo ah. Ito mo naman kung bakit Papa Manila. Ako kasi, Hmm? timbang. Nagtitimbang kami ni Manay na ano, Sabado Domingo. Sabado Domingo din talaga. Pero nakaano na ano, may paso. Kaya naman, eskwela sa ng mga kinder, ng mga diken. Yan, Lorna na lang ang Hindi man wala. Hindi man wala ulit sa doon. Kaso lang sila. So, paano mo ako photographer? May kumbisi man siya. Gusto ko pa yung Ha? Pero ito man ang baga si Lorna. Ito man ang baga. Nakapanyan ako. Sabi na. Sabihan sara. Ang dalawa ano PHW. About sa opening nang sara sa andaw para ang sara nila malinol. Sabi ko, ulan pa ako may PHW. Mara ko yung sa PHW. Para may problema kasi ako nga nino ko na nyo. I mean, dito ang PHW. Kami kung diri man si available, pwede man business baga. Di man business na laro, diri man available ang business. Sabi man na. Kaya sana, sabi ko,
Ay, si Manay, hindi ko lang. Kasi nung open, nanahilig ka. Ano ba akong coffee? Saan ka bagad sa bulon? Hindi, gusto ko man mamalapit sa iyo. Ma-expert mo na ulit sa iyo. Oo, sa bulon, sa kasangay. Pupunta na ako. Ka na, nakabulot ka sa bulon. Ha? Sa Sabado na nung. Ay, sa Sabado. Oo, baka Hindi ko kayo kailangan sa natin ba kami Sabado? Ah, sige, pero ito, Domingo. Ay, pag-update lang kami ng Sabado. Ayok ako. Cheryl, you're killing me with all that awesome food. My God. Sir, my mic. Puto-pratal lang niya ako. Supasan mo kanina. Ba't nagkato kami naman? Hindi ako nakakalimuan. Ano makapunta sa ato? Sila mamang ko. Ano? Ako po tayo pa isa. Tama na rin ako pa. Relaxo para din ako. Pag nagbatok naman natin. Ay, Kuya Dre, give me some. Kuya Dre. Pero ano rin ako? Ano ka yan? Kawayan. Limot ko na ano. Limot na. Na rin. Ako ay nangyayari sa ako. Tablititis ang CBW. Pero may sobluyuhan. Di ba man ako na ba ano? Bigay mo na ito. Doon dali, mali. Ako ay din nag-training ng ikuan. Ako pa sa'yo na nag-training ako. Kaya ko ay pagsabay yung duwa. Pag ang sarili. Diretso man lang. Napasko? Siksi bagao? Wala ka. Salang sa washi sa labahan. Wala tukusan. Tapos So, pwede na mag-open pa kasi. Gusto mo mag-under, gusto mo sa January 1. Hindi ako sa'yo mapag sa ano, masakit talaga kay Pop talaga. Sabado. Sabado na hapon ako sa'yo na po. Wala kang tanso ko na. Sabado na hapon. Ako lang sa'yo. Ay, ay, Kaya na aga. Alam mo lang. May sabihan ko na nga, tapos ano lang na-play na. Pag ano, Oo, station. Para mas madali. kaya kasi sila. Ito sa atin. Ngayon ano pa man? Buong January man ang OPT. Ha? Lamig. Oh, jacket ka na. Yeah, I need hug. Ba, magkapinito na ako. Gusto ko talaga ako to. Kaya si Mang kanina na ano, bihon, mga tapos. Masali. Nabasa ko ngayon tumalo mo. Busy ako.
Dati nga nang lalay ako na ma-master listing ako. Kung daw Ano ba kaya bawal? saan ba? Ako ba bawal? Siya ko na si Anderson. Baraha. Sa kahiling ng pilit sa barahan. Haling nga ito muna asawa. Apa? Marupet ka. Ito lang ako nakabot dito. Sige, men. Biligas ko. May benefit ang libo mo. Right, bigyan ko 40 baga. Last year or Relax niyo. Kita ni Sylvie. Adelina? Adelina? Bakit nag-start na sila? Sabi sa ako. Kami ang bilin niya. 2003. Nag-graduate ako sa elementary. 2000. Elementary. Tapos, nagkaguruhay ang mga klase ko sa college. 2000 ko lang na. Kaya pala mga klase ko sa college. Ikaw? Nag-graduate sila mga 23. Naguruhay sila mga 23. Tapos nag-graduate sila. Ako wala na, sarabay na. Tinit man. Ako muna ako. Ako muna ako. May imod ako sa camera. Kaya nga eh. Countdown, sure. Countdown. Sayang sa kuan. Dahil lapit manining mahal ka niya. Ano daw mo ako na? Ha? Timbang ka na sa sabi. Si Manay na, yadan na. Ano sa Manay na? Yung daw yung permi sa Manay Mapi, may Kaya ate, pwede. Mukhang mo na kayo ng timbangan ko kaya ate. Walang patimbangan. Wala ko timbangan. Gusto ko kami. Nagtimbang ako kami. Ako na
May surgery pa. Balik ba? Sino ka ba? Hindi ako ay Gamit ang timbangan. Gamit ang kapag tama na yun. Because is that your kuya? Yeah, this is my kuya. Yeah, Kuya Van. Kuya Van. Kuya Van. Kuya Van. Kuya, kaya nalaki ko nung magkasal. Kuya Van. Yes, Kuya Van. Kuya Bay. Kuya Bay. Kuya daw. Kuya Bay. Yes, Kuya. Kuya Bay.